Kukuana na lang, umahadlok lang. Tayan eh. Ito marga. Kukuana na lang, umahadlok lang. Nahadlok pa man ko sa mga maskara. Naunsa ka lang, naunsa ka. Pero hindi magkabadlok sa kong maskara. Alam nga kay Maghuman ako sa maskara, hadlok sa naong. kumuna kayo ng maskara, sige kita maskara. Nasabiyaw ako si mong naong. Gawa makita di mo kabadlok sa maskara ni mat. Kung ako maskara makita sa naong hadlok man ka. Naunsa ka lang, kung susunod pag-ano. Ikaw di ba? Ay, sa mo ba?